Hello guys! Hello Farsight! Hello Leo Aries Sagittarius! Welcome dito sa aking channel, Kapalaran 888. Welcome, welcome! Farsight, Leo Aries Sagittarius. Ano ba ang messages natin sa araw na ito? Pwede kang makaresonate kayo, so gamitin mo ang iyong intuisyon sa panunood. Farsight, Leo Aries Sagittarius. Kumuha tayo dito ng 2 cards. Okay, for signs, mayroon kang, wow. Relationship or pwedeng, lalaki ka ba? Babae? Medyo nakakaramdam ng sadness yung iba sa inyo dyan regarding relationship siguro. Or posibleng, wala kang pera. Kasi it's either hopeless ka dahil sa, it's either sad ka or hopeless ka dahil sa nag-fail yung relationship mo, natapos yung trabaho mo, nawalan ka ng trabaho, or natatakot kang mawalan ng trabaho, or yun, parang bumagsak yung tower mo, bumagsak yung foundation mo, yung stability and security sa buhay. Or kung hindi pa naman ito bumabagsak, natatakot ka. Natatakot ka na posibleng masira yung discarding mo or yun, bumagsak nga yung foundation mo. So, nag-a-anticipate ka ng downfall. Mag-iingat ka rin, alagaan mo ang iyong katawan, sarili. Dahil pag pinabayaan mo daw, sinasabi ng baraha na pwedeng marami kang maramdaman na masasakit sa iyong katawan. Okay? So, dito naman sa barahang ito, kung ikaw ay isang single, Leo Aries Sagittarius, and never been in a relationship, siguro ano, financially and emotionally, parang nagsasuffer ka ngayon, lalo yung mga wala pang relationship, parang iniisip ng iba dyan sa inyo, especially yung Leo, lalo na kung Leo ka na nasa 30 years old above na babae, babae or lalaki. Wala kang trabaho, unemployed ka, wala ka pang relationship. So parang feeling mo, pinagbagsakan ka ng langit at lupa, parang feeling mo kinakarma ka, parang ganun. So may iba din sa inyo dito na fire sign, Leo Aries Sagittarius, na feeling nyo, sunod-sunod yung ano eh, yung mga problema nyo, or parang hindi kayo tinatakasan ng mga problema. So feeling nyo, ano bang klaseng paghihirap or karma itong nararanasan nyo? Parang ganun yung pakiramdam nyo. Comment down below if resonated ka. Okay, so yun, di ba? So, nandito ka sa tower. So, it's a confirmation talaga ng baraha mo na posibleng natatakot ka para sa tower moment. Natatakot ka sa possible na yung sobrang advanced na mag-isip. Di ba? Natatakot kang masira yung foundation mo. Natatakot kang maging malungkot. Natatakot kang, di ba, yung mga expectation mo sa buhay. And dito, so, yun, it's a confirmation pa rin ng 2 cards na to, na yun, sa araw na ito, parang medyo natatakot ka dahil sa problema sa pera. Parang iniisip mo na kung halimbawa na wala ka ng trabaho, or halimbawa na wala kang pera, or wala kang financial source, or income, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng lakas, hindi mo alam kung saan ka kukugot ng lakas, parang ganun. So, eto yung ina-anticipate mo na medyo negative, diba? Parang takot ka na mawalan. Mawalan ng trabaho. Takot ka na mawalan ng, or pwedeng magkasakit, parang ganon. Especially sa iba sa inyo, natatakot kayo magkasakit, lalo na kung wala kayong perang panggastos, pang hospital, parang ganon. So, yun ang nakikita natin. Okay, but mayroon ka ditong dalawang baraha na major arcana siya, the Emperor and then the World Guard, na sinasabi sa'yo na yung
kinakatakutan mo ay nasa sayo yung sagot nito eh. Diba? Like for example, natatakot ka sa financial problems or sa financial scarcity or negative result ng financial choices mo from your past. Sinasabi na ikaw yung empowered dito eh. Diba? Lahat ng kinakatakutan mo ay may posibleng solusyon. Kailangan mo lang isipin, kailangan mo lang timbangin yung sitwasyon. Ano ba yung pwede kong magawa? Ano ba yung solusyon dito? Huwag kang mabalisa, huwag kang mabahala. Yun yung sinasabi ng baraha. And yung the world card dito, sinasabi, siguro kailangan mo ng bagong approach. Kasi new beginning siya. Ending sa new beginning. Siguro, like, for example, natatakot kang mawala ng pera. Siguro ang gagawin mo ngayon is, ngayon pa lang mag-impo ka na ng pera. Mag-save ka na. Parang minimize mo na yung mga gastos. Or siguro kung natatakot ka sa nabagkasakit ka, ngayon pa lang alagaan mo na yung sarili mo. And ngayon pa lang, iwasan mo na yung mga masasama para sa katawan mo. Okay, victory and success, recognition. Diba? So, makikita mo dito, far sign Leo, Aries, Sagittarius, na nasa yung kamay, yung solusyon sa mga kinakatakutan mo. Diba? So, sinasabi dito, be courageous. Be courageous, be strong. Have faith. Okay? So, yun, tingnan mo to. 44. Diba? So, ito ay, kumbaga, confirmation lang ng mga naunang baraha. Una, etong Zero the Fool, like for example, nawalan ka ng trabaho, nawalan ka ng source ng income, ng negosyo, nagkahiwalay kayo ng karelasyon mo, nasira yung relationship mo, nasira yung discarte mo, pwede ka pa naman daw makapagsimula. Pwede ka daw na gumawa ng bagong hakbang. Diba? So, wag ka daw mawala ng pag-asa. Start over, start new beginnings. Okay? Kung nahihirapan ka ngayon sa financial na feeling mo ay natatakot ako, baka maubos yung pera ko, baka mawalan ako ng trabaho, mag-impo ka daw, mag-ipon ka muna ng pera sa ngayon, okay? Lakasan mo yung loob mo, etong victory and success na ito, recognition, awards, rewards, ano to eh, incoming, diba? Incoming siya, so sinasabi ng baraha sa'yo dito na huwag kang masyadong mag-focus sa kung ano yung wala sa'yo sa ngayon. Mag-focus ka doon sa mga parating sa'yo. Kasi may darating eh. May recognition, may graduation, may birthday celebration. Ano pa ba? Maraming darating. Mga taong gustong pumasok sa buhay mo, mga support system or paano pa man. And ang focus mo doon sa laki, doon ang focus mo is doon sa nawala sa'yo or wala ka. Na hindi mo napapansin na you're empowered, 'di ba? May empowerment ka na pwede mong magamit para sa solusyon dito sa iniisip mong concern. Okay? So 'yun, pwede ka mag-start over, magsimula ka kung nasaan ka ngayon na level, mag-save ng pera, lakasan ng loob. Kung natatakot kang magkasakit, pwede kang magsimula ngayon ng healthy regimen, healthy diet or kung ano pa man, para makaiwas ka dyan sa mga kinakatakutan mo. Okay? Thank you guys and see you again. Bye!